million pesos of the Social Development Management Program of the mining companies were realigned to support the affected impact and non-impact communities. Proper waste management and alternative climate resilient livelihoods were bolstered to relieve pressure on environment and biodiversity. Regulation on healthcare, waste, transporters, and treatment, storage, and disposal facilities were enhanced to improve healthcare waste management. Over 1,000 local governments and stakeholders were trained on the management of household healthcare waste and special waste and the development of COVID-19 related waste management plans. To improve the air quality in the Philippines, the monitoring enforcement and policy issuance of compliance of vehicles and industries to emission standards were intensified. To mitigate the impact of climate change, reduce risk, and prevent soil erosion and runoff, the enhanced national greening program, including the development of bamboo plantation, is vigorously implemented. Recording another victory for the planet, the Philippines joined various countries in pushing for the phase down of unabated coal power and the end of inefficient fuel fossil subsidies during the 26th Conference of Parties to the United Nations Framework Convention on Climate Change. Marine protected area networks were established and strengthened. Coastal communities were supported with biodiversity-friendly and social enterprises. Sustainable agricultural practices were being mainstreamed in and around protected areas and in wider agricultural landscape nationwide. During the pandemic, 407.6 billion pesos of the Social Development Management Program of the mining companies were realigned to support the affected impact and non-impact communities. An estimated 2.7 billion pesos were also committed to environmental program on top of the 8.1 million seedlings and reforestation of 6,600 hectares of mine out and for mining forest program. Proactively promoting responsible mining in the country, Phase 1 and 2 of the mining audit, thank you from Department of Finance, covering 43 large-scale surface metallic mining companies have been completed, supporting quality infrastructures to ensure resilience against extreme weather events and other hazards was facilitated. Flood mitigating program through flood risk management project, improvements of tide embankments, construction of channel improvements, construction of bridges, and repair of sluice gates along low-lying areas have also been strengthening the resilience of communities to hydro-meteorological hazards. Coastal infrastructures are also being pursued in partnership with development agencies to enhance the resilience of coastal communities against disaster. Innovation and technology to improve knowledge and forecasting and readiness for calamities were fortified. State-of-the-art technologies were installed to improve monitoring forecasting capability and tracking of weather disturbances, flood disaster mitigation, and earthquake detectability. NGOs were supported with continuous updating of geohazard maps and in the conduct of risk assessment in their areas to help them plan for disaster and calamities.
proactive advocacy program on Operation Listo to strengthen disaster preparedness of LGUs using the whole of government approach was put in place. The communities and households are being engaged in capacity development on early preparedness action to ensure adaptive and disaster resilient barangays. A management plan to guide the county towards climate resilience were developed, enabling science-based decision-making in the country. The Philippine Water Supply and Sanitation Master Plan, Philippine Action Plan for Sustainable Consumption and Production, Roadmap to Institutionalize Natural Capital Accounting in the Philippines, and Rehabilitation and Recovery Planning Guide have been developed as we address climate change, disaster risk, biodiversity loss, and pollution. The Duterte administration shaped the vision of strategy of our country to improve lives, protect the people and the environment, consistent with global aspiration for a better, greener, bluer, and healthier post-COVID-19 recovery. The Duterte administration continues to harness the development of trajectories that are sustainable, inclusive, and resilient. Ito ang kinabukasan ng ating titiyakin para sa bawat Pilipino. Kailangan may pagpatuloy para sa tuloy-tuloy pagbabago. Isang mainit na pasasalamat at pagpupugay sa lahat ng bumubuo ng Cabinet Cluster on Climate Change, Adaptation, Mitigation, and Disaster Risk Reduction. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang sambayanang Pilipino! Mabuhay si Pangulong Rodrigo Duterte! Diyan lang po kami sa kabilang street, sa Riverside. Kaya lang po kami lumipat dito kasi mas po na may bagyo, nangangamba kami lagi dahil po sa pabilis na pagtaas ng tubig. Ulysses po ang matinding karanasan. Yung mga gamit na po namin ay na-wash out lahat. Hanggang second floor po ang tubig. Lagi lang kami natataranta, nangangamba kami kung saan kami pupunta, nangangamba kami dahil sa mga gamit namin. Bilang sagot sa mga sakuna na dulot ng mga paha, ay binuo ang Task Force Build Back Better. Ang Task Force Build Back Better is malaking tulong para sa aming residente ng Marikina kasi po yan ay project dredging ng riverbank po. Ngayon po ay kampante na po kami dahil po sa isang legacy project po ng riverbank. Nagkaroon kami ng bagong pag-asa. Nagka-start kami ng amo sa NGP, sa National Greening Program, 2016 sa panahon na ni President Duterte. Sa Bakawan namo diri ma'am, dako ang karadyo ang tabang ng NGP, ang isa sa mga nakahatag sa amo nan mga trabaho or nakahatag ng dugang income sa mga tao. Sa nananamo ma'am turismo, noon lad sa no taas ang turismo diri sa amo, dagan kayong mga turismo ang kanhi tungod sa among mga kabakawan. Ang Bakawan ma'am ang naghatag ng proteksyon sa amo na naton bagyong Odette. Kay kung wala pa ang Bakawan diri sa amo, siguro dako gajud karadyo ang damage na mahitabo or lagmit pa ang mga tao, mga matay. Compared man dito sa mga iban nga nalungsod dito sa dinhi sa Siargao nga walay gajud backhouse.
sa ating mahal na Pangulo. Maraming salamat po sa pagtulong niyo sa amin. Mga nakakaranas kami sa mga disaster po. Sa ngayon po ay ang tubig po ay tuloy-tuloy na pagdaloy. Hindi po nag-iisa kami sa bawat lugar na catch basin na tinatawag natin dito sa Marikina. So nagpasalamat dito kami karadyo kan President Duterte sa itataghatag ng mga proyekto sa amo kay nakapadugang nan kaugmaanan pangita sa mga tao, then siguridad na amo mga pagkaon. All the way from Siargao, let us welcome on stage the CCAM beneficiary, Ms. Judy Areza. Sa lahat po ng ating mga opisyal at kawani ng ating pamahalaan, mga kapwa benepisyaryo at kapwa Pilipino, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po ang aming komunidad dahil kami po ay naging bahagi ng okasyong ito na makapagbahagi ng aming pagpapatunay sa legaseya ng ating pamahalaan. Ako po si Judilyn Donoso Areza ng Siargao Island. Ako po ay kalihim ng Del Carmen Fisherfolk Association o Del Cafea, isang people's organization po na bahagi ng Enhanced National Greening Program sa Siargao. Ang aming pong asosasyon ay nabuo noong 2011. Naging party po kami o bahagi ng Enhanced National Greening Program noong taong 2016 sa panahon ng ating Pangulong Duterte. Nagpapasalamat po kami sa mga programa ng ating pamahalaan dahil kami po ay nabigyan ng trabaho at dagdag na kita ang aming komunidad. Ang aming pong komunidad ay umaasa po ang aming ikabubuhay sa mga bakawan, sa kung saan marami ang masagana ang dami ng isda at sa mga turista na bumibisita sa aming lugar. Sa marami pong mga pagsubok na dumaan sa aming komunidad, ang aming pong hindi po kami nawala ng pag-asa dahil ang Enhanced National Greening Program po ng ating pamahalaan ay nagbigay sa amin ng tulong. Kumikita po kami ng halos 3,600 na dagdag kita kada buwan at kung minsan pa nga po ay tuwing bakasyon kami po ay kumikita ng hanggang 1,000 kada araw. Dumating po si Bagyong Odette. Natakot po talaga kami nung panahon na yun dahil napakalakas po ng hangin. Na ang akala namin po ay halos mamatay na kaming lahat. Halos lahat po ng mga kabahayan doon ay nasira. Lahat po ng aming mga pagkakakitaan ay nawala dahil wala na pong mga mahuhuling isda at wala na rin pong mga turista na dumating sa aming lugar. Malaki po ang pasasalamat namin sa aming mga bakawan dahil sa binigay nitong proteksyon sa amin nung kasagsagan ng bagyo. Kung hindi po dahil sa aming mga bakawan, siguro po talaga ay maraming namatay o lahat po talaga malaki po ang pinsala na aming natamo nung kasagsagan ng bagyo. Kaya po, unti-unti pa lang po kaming umahon sa epekto ng pandemya, panibagong dagok muli ang aming hinarap. Pero hindi po kami nawala ng pag-asa dahil ang ating pong gobyerno o pamahalaan ay nasa aming tabi. Kasama naming umaahon at patuloy po na suporta ng ating pamahalaan sa aming mga kabuhayan sa pagbibigay ng mga pananim, pangmintina at proteksyon, mga pagsasanay upang kami ay muling makabangon at patuloy na makaahon ng mas matatag at higit na matibay. Lubos po ang aming pasasalamat sa ating Pangulong Duterte at sa kanyang mga gabinete. Mabuhay po kayong lahat at makakaasa po kayong patuloy pong magpapakatatag ang aming komunidad para sa maunlad na kinabukasan. Maraming salamat po. Thank you, Ms. Judy Areza. Now, JC, we are halfway through the program, and I can see that everyone is enjoying our working lunch, right? It looks good. It's been really amazing to see how each agency has strived to help improve the lives of our fellow Filipinos. That's right, Daphne. Truly an impressive slew of accomplishments, and we're only in the first half of
day one of 2 days of good news that this administration is about to share. Talagang tatak Duterte, and at least give a round of applause to all of our secretaries who have reported their good news so far this morning. Okay, I think we have some reminders for social media. That's right, Daphne. Please don't forget, post on social media. Use the official hashtags, hashtag Duterte Legacy, hashtag Pamana ng Pagbabago, and hashtag Tapang at Malasakit. As well as don't forget to tag and follow at Duterte.Legacy, at PCOO.gov and PCOO Global Media on Facebook, Twitter, and Instagram to see more of our government's accomplishments and legacies. Of course, we're also broadcasting live on the PCOO Global page in Facebook. Now let's move on to another cluster. Citizen participation in governmental processes is essential. Hence, the national government strengthens programs that can easily be felt down to the grassroots level. To walk us through the legacies on participatory governance, let us give a big hand for Interior and Local Government Secretary Eduardo Año. Sa mga kapwa ko lingkod bayan, sa ating mga katuwang mula sa iba't ibang sektor ng lipunan, at sa lahat ng ating mga kababayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Sa mga mamamayang aktibo sa pakikilahok sa pamahalaan, mga Pilipinong pinakikinggan ang hinaing at pangangailangan, isang pamahalaang mabilis na tumutugon sa kanilang mga pangangailangan at nagbibigay ng sapat na serbisyo. Ito ang kwento ng nakaraang 6 na taon kung saan ang pamahalaan ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay ginawang katuwang ang ating mga mamamayang Pilipino sa pamamahala at paglutas ng kanilang mga suliranin at ng iba't ibang usapin sa bansa. Sa pamamagitan ng Participatory Governance Cluster, binigyang buhay at isinakatuparan natin ang pangako ng Pangulong Duterte na isang pamahalaang may tapang at malasakit kung saan sentro at katuwang ang mga Pilipino sa paghubog at pagtatatag ng isang mahusay, matapat at malinis na pamamahala. Sa umpisa pa lamang ng termino ng Pangulo noong 2016 ay inilahad na niya ang kanyang matibay na hangaring palakasin ang ugnayan ng ating pamahalaan at ng mga mamamayan tungo sa tapat at epektibong pamamahala. The last 6 years also saw various national government agencies work hand in hand, collaborate with each other, and reach out the citizenry in order to hear their concerns and ensure that those concerns are adequately and immediately addressed. Indeed, democracy reached its peak during the term of the President when people's needs were heard and addressed, and they were made part of improving their own lives and in charting their future. People's participation in governance was neither a slogan nor an empty promise. It was a fruitful and truthful reality this time. The agencies that comprise the Participatory Governance Cluster, led by the DILG, together with the Department of Budget and Management, the offices of the Executive Secretary and Cabinet Secretary, Presidential Communications Operations Office, Presidential Legislative Liaison Office, and the Presidential Management Staff, the Department of Justice, Department of Trade and Industry, National Economic and Development Authority, and the Commission on Higher Education, Department of Finance, and the National Anti-Poverty Commission work in unison to implement governance reforms to enhance transparency and accountability in government
and ensure effective public service in partnership with the people. Mahalaga na marinig ang boses ng ating mga taong bayan upang higit na mapabuti ang paghahatid ng serbisyo ng pamahalaan. Sa pamamagitan ng hotline 8888, inaksyonan natin ang reklamo ng mga ordinaryong mamamayan sa mga ahensya ng pamahalaan na hindi nakakapagbigay ng tamang serbisyo sa kaukulang panahon. Sa katunayan, mahigit 2.5 milyong reklamo na ang natanggap at natugunan ng kinaukulang mga ahensya simula 2018 hanggang 2021. At naging daan din ito upang mabawasan ang red tape o korupsyon sa mga ahensya ng pamahalaan. Marami rin tayong natulungang mga kababayan sa pamamagitan ng Emergency 911 hotline na nagsilbing linya ng taong bayan upang ating matugunan ang kanilang mga agarang pangangailangan. Anumang uri ng kalamidad, aksidente, kapinsalaan o trahedya ang kanilang kaharapin. Malaki rin ang ginampanan ng Dagyao Town Hall meetings na isinagawa natin sa iba't ibang panig ng bansa upang lubos na ilapit sa mamamayan ang pamahalaan, makinig sa kanilang mga hinaing at magkasamang hanapan ng katugunan at lunas ang kanilang mga suliranin. Minsan pa ay pinatunayan natin na ang ating pamahalaan ay hindi lamang nakikinig, bagkus ay binibigyan ng pansin at tugon ang mga hinaing at pangangailangan ng pangkaraniwang mamamayan sa tulong ng mga civil society organizations. Sa gitna ng pandemya, ipinagpatuloy natin ang Dagyao upang mas lalong patatagin ang tiwala at ugnayan ng pamahalaan at ng mamamayan. Higit pa nating pinaigting ang participatory governance noong simulan natin ipatupad ang kampanya na naglalayong tuldukan na ang komunismo at insurensiya na 5 dekada nang nag-aasik ng kasinungalingan, takot at terorismo, lalo na sa mga mamamayang naninirahan sa mga conflict-affected communities. Through the implementation of the retooled Community Support Program, we gathered all sectors of the local community, listened to their needs, concerns, and aspirations, and provided them the response they wanted from our government, the right funding and projects for their needs. Our support to the Barangay Development Program is a living testament that genuinely listens to our people's needs and aspirations in life and actually cares for them. Mahalaga rin ang pagtutulungan ng mamamayan at ng lokal na pamahalaan sa pagtugon ng usapin ng iligal na droga, kriminalidad at insurensiya upang mapanatiling ang kapayapaan at seguridad ng bawat pamilyang Pilipino. Sa tulong at pakikilahok ng mamamayan, lalong lumakas ang ating mga local peace and order councils, ang anti-drug abuse councils na nagbigay daan sa mas mapayapa at ligtas na mga pamayanan. Hindi lamang bumaba ang bilang ng mga krimen at kaguluhan sa bansa. Naiwaksi din natin ang mga posibleng banta sa kapanitagan at kaunlaran ng ating bayan. Our efforts were felt and lauded by the people, and we are even recognized globally as we made it to the top 50 countries in Gallup's Feeling Safe survey to ensure transparency and accountability in government. The President directed all government agencies under the executive branch to ensure public access to information. As of today, 61,903 requests through the Freedom of Information portal have been responded to by concerned agencies, a manifestation of the government's commitment to operationalize the people's right to information. Our local governments are also being monitored on how they manage
and utilize public funds. We are likewise working on the immediate passage of the Freedom of Information Bill to cover all the three branches of government to bring greater transparency on public transactions and documents. Kabilang sa prioridad ng DILG ay ang pagpapanagot sa mga lokal na opisyal na sangkot sa mga illegal na gawain, korupsyon, paglabag o hindi pagkalima sa mga direktiba at polisiya ng pamahalaan. At sa pagtugon naman sa COVID-19 pandemic, ang mga bagay na ito ay nagawa natin sa pagtulungan ng ating mga kababayan na nanatiling mapagbantay at mapagmatsyag upang maiwasan ang pag-aabuso sa kapangyarihan at masiguro na tapat at responsable ang bawat opisyal ng pamahalaan sa kanilang sinumpaang tungkulin. People clamored for better government service and a government that listens. Government responded by speeding up transactions and extending validity of certain government-issued documents. Under this administration, the validity of passports and the driver's license were extended from 3 or 5 years to 10 years. The government also pursued efforts to lessen the red tape through streamlining its processes for permits and licenses for new businesses, renewal of business and permits, and the construction of telecommunication towers. Ang ganitong serbisyo ay nakakapagdulot ng malaking ginhawa at tulong sa ating mga kababayan sa pag-usbong ng kaunlaran at bawat sulok ng ating bansa. Upang lalo pang mapabuti ang kalidad at maitaas ang tas ng serbisyo ng gobyerno, ipinatupad simula ngayong taon na ito ang magandang o ang tinatawag nating Mandanas-Garcia ruling ng Korte Suprema na siyang magbibigay ng karagdagang pondo sa ating mga pamahalang lokal upang makamit at magamit sa mga proyekto at serbisyong nakalaan sa ating mga kababayan. The issuance of Executive Number 138 paved the way for the operationalization of the said Supreme Court ruling, which required the national and local government to prepare their respective devolution transition plans to ensure that government services are felt and responsive to the needs of the people in the communities. Malaki ang paniniwala natin ng inilatag nating pagpapalaga at pagbibigay kapangyarihan at boses sa karaniwang mamamayan ay magbubunsod sa mas maayos at mabungang partnership sa pagitan ng mga pinunong lokal at mga tao na siya titiyak na maayos, mahusay na pamamahala at paghahatid ng serbisyo publiko to further enhance the standard of good governance and effective public service delivery. We continuously scaled up the Seal of Good Local Governance or SGLG, and to make it effective as possible in measuring the performance of our local government units. The enactment of the SGLG law in 2019 is a proof of government's responsiveness to the people's clamor for results-oriented and people-centered governance. Ilan lamang ang aking mga nabanggit sa mga inisyatibo at reformang tunay na masasabi nating legacy ni Pangulong Duterte. Subalit, mas magiging ramdam natin ang aking mga sinabi kung mismo ang ating mga mamamayan ang magsasabi kung ano ang naging pagbabago na idinulot ng participatory governance sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Kaya mamaya ay aanyayahan natin si Ginoong Jun Palmares, ang punong barangay ng Batasan, San Jose Occidental, Mindoro, upang ibahagi sa atin ang karanasan at mga nakuhang benepisyo dulot ng ating mga programa. Alam kong marami pang hamon na darating sa ating
bansa sa hinaharap. Ngunit malinaw ang natatanging solusyon ay ang ating patuloy na pagbubuklod upang palakasin ang ating pamamahala. Iwala ako at ang aking mga kasamahan sa PGC na may pagpapatuloy natin ito tungo sa pagtataguyod ng maunlad at mapayapang Pilipinas. Maraming salamat po at mabuhay ang sambayanang Pilipino. Sa panahon ni Pangulong Duterte, pinaigting natin ang pagsulong ng Whole of Nation approach, pagpapalawig ng people's participation o participatory governance sa lahat ng antas at aspeto ng pamamahala upang maging akma ang programa ng pamahalaan sa mga pangangailangan ng tao. Naging parte kami, ang unang project namin yung sa electrification. Malaking bagay po para sa amin bilang taga-barangay Tungdol dahil po kunyari may bagyo na dumarating, malaking tulong po yung liwanag na galing sa solar. Pangalawa, yung aming access road to Busay Falls kasi nilagyan na sila ng kalsada papuntang bundok. Kaya mas madali po ang pagbaba ng mga produkto. Ang lahat ay may boses. Ang lahat ay pwede mag-participate para tiyakin na ang palisiya, ang serbisyo, ang pagsagot sa mga problema ay naaayon sa pangangailangan ng mga mamamayan. Noon po na hindi pa ginawa to, tuwing umulan po, sobrang takot na po ako. Kasi yung bahay namin malapit po sa tubig. Tapos, siyempre, pag nagbabaha na, ang mga estudyante hindi na po makadaan dito. Kasi lampas na po ang tubig doon. So dati talaga, kunting ulang baha na dyan. Kaya yun ang kinasa namin para magawa niyang paraan yung lakas culvert yan. So ngayon nung kahit malakas ng ulan, hindi na bumabaha doon. Sa water system po, kaya yung pinasa rin namin para makaiwas naman ang mga tao sa mga na magkaroon sila ng sakit sa system. Delikado naman talagang sakit na yun. So ngayon, magana na yung water system, doon na sila umiinom. Malaking tulong yan sa amin, lalo na sa kabarangay ko, mga taga-Guruya. At sa pamamagitan ng good and participatory governance ay ilalapit namin ang gobyerno sa mga tao upang maramdaman ng mga Pilipino ang tunay na tapang at malasakit natin para sa kanila. Malaking tulong po ito para sa amin dahil po, ikumpara dati na wala pa yung project na yon, talagang kakaiba. Kumbaga, hindi progresibo yung aming barangay. So ngayon na nagkaroon kami ng project, mas maganda para sa amin. Eh kung wala po talaga siya, iwan ko lang anong taong pa magagawa to. Kasi ilang taon po ako dito, walang taon po, ngayon lang nagawa. Yung Pangulong Duterte po, salamat po dahil kung hindi po siya naging presidente, hindi po nagawa to. Ladies and gentlemen, let's hear it from our beneficiary, Mr. June Palmares from Occidental Mindoro. Sa ating mahal na Pangulo, Presidente Rodrigo Duterte, DILG Secretary Eduardo M. Año, sa lahat ng mga panauhin at mamamayang saksi sa okasyong ito, magandang umaga po. Sa salitang mangyan, perya, payag, marun. Ako po si Barangay Captain June Palmares mula sa Barangay Batasan, San Jose Occidental. Ang pangunahing hanap buhay sa aming lugar ay ang pagsasaka ng palay, mais, sibuyas, gulay at bawang. Napakaganda po ng NTF-ELCA sa aming barangay. Kami po ang kinonsulta at nagpasya kung ano ang nararapat sa aming ikabubuti. At napatunan namin ng pansin ang pagpapalawig ng edukasyon sa ating mga katutubong mangyan upang lumalim ang kanilang pananaw na sila ang tanggap ng lipunan at kinakalinga ng ating pamahalaan. Sa ngayon, ay hindi sila basta-basta maaakit o malalansi ng may mga sasamang intensyon. Maging ang mga damuong o mga hindi mangyan ay makikinabang din
sa parehong paraan. Lubos ang aming pasasalamat sa 4 milyon pesos na inilaan sa edukasyon na tulungan ang mga mag-aaral at guro sa aming barangay na magkaroon ng isang classroom o 3 classroom building. Iisa lang po ang high school sa aming lugar na extension pa ng National High School sa malayong barangay Central. Dati-dati, classroom lang ang nagagamit ng mga barangay sa ikatlo. Sana magkaroon ng makeshift classroom lamang na donated pa ng PTA na nasira ng bagyong Ursula. Bago dumating ang proyekto ng LCAC, nakikigamit lang sa Batasan Elementary School ang ibang estudyante ng high school na karamihan ay katutubong mangyan. Malaking kaaluwanan ang naitulong ng 4 million pesos LCAC project para maiwasan ang pagsisiksikan lalo na sa panahon ng pandemya. Ang nasimento pinailawang kalsada tungo sa paaralan ay nakatulong din sa mga mag-aaral sa kanila malayo ngunit matiwasay na paglalakbay. Mangyan at di mangyan, buong barangay ay nagkaroon ng pag-asa at paninindigan na ang mga kabataan ay mapanuto, malayo sa masasamang bisyo at impluensya, lalo't higit magkakaroon ng kasanayang magpagbabago ang kanilang kagandahan, maghanap buhay, tulong sa edukasyon. Sa mga proyekto ng LCAC, nabibigyan din ng ibang sektor ng barangay. Dati po, ang malaking abala sa aming residente, ang masamang kalagayan ng aming kalsada, farm to market road. Lubak-lubak po, maalikabok sa tag-araw, binabaha at malalim ang putik, pagsapit ng tag-ulan. Hirap po ang mga magsasaka naming maglabas ng produkto, ganun din ang iba pang mamamayan na nangailangan ng tulong papunta sa bayan o sa ospital. Kaya taos-puso kami nagpapasalamat sa pamahalaan at sa LCAC project na dumating. Tinulungan kaming maayos, may pasimento ang malaking bahagi ng kalsada sa halagang 15 milyon pesos. Napakaganda po sa kanilang pagkagagawa at madaling may biyahe ang aming mga produkto papuntang kabayanan kahit naka-tricycle lang. Ganon din ang mga pasyente na papuntang ospital ay mabilis at komportable ng mga karating. Bukod pa riyan, nagliwanag ang aming barangay sa 150 solar street lights na may pondong 1 million pesos. Napayapa ang kalooban ng mga mamamayan pagkaalis ng mga panganib na nagtatago sa dilim. Maging maliwalas at maliwanag na po ang aming barangay kahit na gabi. Kitang-kita ang kagandahan, kaayusan ng barangay. Dahil sa solar street light, madaling araw pa lang nakakatungo na sa bukid ang mga magsasaka. Muli, ang Barangay Batasan ay taus-pusong nagpapasalamat sa Pangulong Duterte, sa pamunuan ng DILG, sa mga namumuno sa LCAC project. Mas mahimbing na po kaming nakakatulog sa gabi, knowing totoong may malasakit ang gobyerno sa mga mamamayan. Sana po may pagpatuloy pa ang ganitong project sa mga susunod pang taon. Pagpalain naman tayo lahat ng buong may kapal. Padi po. Thank you so much, Mr. Jun Palmares. And now we've heard from the legacies on participatory governance. Now, poverty alleviation and distribution of social services to Filipinos are programs where the national government consistently allocates a large sum of budget. Moving on to the legacies on human development and poverty reduction, let's call on the Department of Social Welfare and Development Secretary, Rolando Bautista. My colleagues in the Cabinet, headed by Executive Secretary Salvador Meljaldea, members of the Diplomatic Corps, beneficiaries of various government programs and services, fellow civil servants, our media friends, ladies and gentlemen, a
pleasant afternoon to all. In the last State of the Nation address of President Rodrigo Duterte, he said, and I quote, "We need to make every public servant responsive to the needs of the people and enjoin every Filipino to assert their right to demand malasakit from their leaders until everyone lives with dignity, well-fed, educated, healthy, secure, disciplined, and empowered to contribute to national development." Unquote. As the chairperson of the Human Development and Poverty Reduction Cluster, or HDPRC, all 37 member agencies have upheld the President's directive that malasakit or compassion shall prevail and guide us in crafting policies and programs for the benefit of the Filipino people. The HDPRC was created for a specific purpose, which is to improve the quality of life of our kababayans through a broad-based and inclusive approach to public service delivery. In the 6 years of this administration, the government earnestly followed the 0 to 10-point socio-economic agenda as directed by President Duterte. Because of this, we celebrated the significant decrease in poverty incidence from 23.5% in 2015 down to 16.7% in 2018, according to the Philippine Statistics Authority Family Income and Expenditures Survey. Despite this notable success, the poverty incidence unfortunately rose up to 18% in 2021 due to the COVID-19 pandemic. This is why the HDPRC worked doubly hard to reach out to the poor, vulnerable, and marginalized Filipinos and intensified its programs and services through institutionalization of social development efforts, strengthening of convergence programs, and continuous development of high-impact initiatives to alleviate poverty and promote positive social change. This afternoon, let me share with you some of the stories of triumphs achieved by the HDPRC as the lead partner of Filipinos in achieving social development through its 4 major strategies, namely education as central strategy, advancing and protecting public health, enhancing social protection, and building capacities and creating opportunities. The Duterte administration believes that education is the ultimate key to the upward social mobility of Filipinos. Hence, the government invested in learning and development projects. We produced the first batch of K-12 program with 1.2 million graduates in school year 2017 to 2018. In addition, despite the challenges brought to our educational system by the COVID-19 pandemic, in school year 2021, 2020 to 2021, we achieved 80% of our enrollment target amidst the pandemic with 26.6 million enrollees under the alternative delivery mode. At the outcome level, graduates of the K-12 program gain better employment opportunities. Furthermore, under the free higher education program, we have supported more than 1.9 million students. Having these measures in place help stabilize our education system in the midst of adversity. National progress will not be complete without ensuring that our citizenry is healthy, especially mothers and their children. Early pregnancy, early marriages, and repeated pregnancies are being addressed. Around 225,000 adolescents, more than 15,000 adults, and 44,900 teachers and service providers benefited from the Adolescent Health
and Development Program. Further, we reached 6.8 million couples and individuals to the Responsible Parenthood and Family Planning Program. With the issuance of Executive Order Number 141, the cluster formulated a comprehensive action plan to prevent adolescent pregnancies in the Philippines 2021 to 2024, outlining the monitoring and evaluation framework of cluster initiatives pursuant to this undertaking. We have also doubled our efforts in vaccination, administering 151 million COVID-19 vaccines. On the area of nutrition, to the Interagency Task Force on Zero Hunger, we were able to coordinate and harmonize programs from 15 agencies to address issues on malnutrition. As such, the supplementary feeding program serve around 1.8 million children every year. With these efforts, we have ensured that our children and youth will grow up healthy individuals who will take active part in nation building. In order to reduce poverty and vulnerability, the following have been undertaken by this administration. The institutionalization of the Pantawid Pamilyang Pilipino Program, or for Peace, came into fruition with the passage of Republic Act number 11310. This resulted to around 830,000 self-sufficient households who are ready to exit from the program. We have also facilitated 1.4 million children graduating from high school and 32,500 finishing college. Ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers or TUPAD provides emergency employment to 6.8 million beneficiaries, utilizing a total amount of 32.9 billion pesos. In adherence to the Bayanihan 1 and 2, the largest social amelioration program in the history of the country, mitigated the socio-economic effects brought about by the COVID-19 pandemic. Around 23 million families were supported with 195.4 billion pesos worth of assistance. These endeavors have guaranteed that no one will be left behind, especially those who have been hit by unemployment due to the unprecedented pandemic. For our last strategy, we invested in the backbone of the Philippine economy, which is agriculture. Thus, the Duterte administration opened up opportunities for our farmers and fisherfolk. Through the National Rice Program, we were able to distribute a total of 28.2 million kilos of hybrid seeds to 1.4 million rice farmers and 77 million kilos of inbred seeds to 1.2 million beneficiaries. Various loan facilities are also being implemented that aim to empower marginalized and small farmers and fisherfolk, and farmers and fisheries organizations as well. A total of 2.3 billion pesos worth of loans were released to around 66,000 borrowers. These are just some of the efforts diligently done by the HDPRC. While the administration's term ends on 30 of June, I am confident that the Duterte legacy shall live on to the millions of lives it has touched and transformed. As the Greek political thinker Pericles said, and I quote, "What you leave behind is not what you engrave in stone monuments, but what is woven into the lives of others." Unquote. We thank the people and stakeholders who trusted and supported the President and his cabinet
for extending all the help they can give to make the Philippines a better place to live in. Our whole of nation approach indeed has shown us what the true spirit of bayanihan can do for our country. Most of all, thank you, President Duterte, for giving us the opportunity to serve the Filipino nation, carrying out executive branch mandates. Your ardent love for the country is truly felt in your leadership. That is why, despite calamities, crises, and even the COVID-19 pandemic, we are inspired and passionate about fulfilling our duties no matter the hurdles that come our way. Mabuhay ang Team Duterte, mabuhay ang Republika ng Pilipinas. Noong una, talagang mahirap lang kami. Pinasok ko lahat na trabaho, tulad ng welding, pagka-carpenter, pangingisda. Nagdadrive pa ako ng habal-habal. Ginawa kong lahat pang matustusan ko ang pangailangan ng aking pamilya. Ang asawa ko ay walang regular na trabaho. Hanggang nakabuo kami ng 3 anak. Doon lalong naghirap. Kasi hindi na sapat ang kinikita ng aking asawa. Gutom kami, wala kaming makain. Ang hirap pag sa paaralan namin. Kailangan namin ng baon, kailangan namin ng pambayad, walang-wala talaga. Patuloy na binibigyang prioridad ng DSWD ang may taas ang antas ng kalagayan ng mahihirap. Kabilang dito ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o For Peace, ang pangunahing programa ng kagawaran kontra kahirapan. May tuturing na isang mahalagang pamana ang programa. Dahil dito, laging may nakalaan na pondo ang programa, may pagtaas ng halaga ng tulong pampinansyal at mga nakalatag na pamantayan sa pagpapatupad ng For Peace. Malaki talaga itong naitulong dahil mayroon na akong katuwang sa mga gastusin ko sa bahay. Yung anak ko may education grant na at may pangkalusugan grant. Mayroon pang rice subsidy at mayroon pang UCT sa bawat buwan ay 300. Simula yung nasali ang Pamilyang Bini sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program at napili huwarang pamilya, malaki ang naitulong niya lalo na sa mga kabarangay niya. Nakikita ng mga kapitbahay nila na hindi talaga sinayang yung lahat na natanggap nila sa For Peace. Malaking pasasalamat namin na kami ang kaniyang nasilip dahil sa aming nagawa sa komunidad. Dahil dito malaki ang nabago sa aking pamumuhay. Sobrang saya ko talaga. Kabuti pala talaga itong programang For Peace. Kaya maraming salamat Pangulong Duterte, ipagpatuloy niya ang nasimulan niya ang ligas niya. Dahil napakaganda na programa. Maraming mga Pilipinong mahihirap na mas makinabang pa nito. Ladies and gentlemen, from Zamboanga del Sur, HDRPC beneficiary, Mr. Rolando Bines. Sa lahat po ng bumubuo sa administrasyong ito, lalo na sa kagalang-galang na ama ng ating bayan, na kapwa ko, Tubong Mindanao. Ang ating pinakamamahal na Presidente Rodrigo Roa Duterte. At gayon din sa ating DSWD Secretary Rolando Oceleto Bautista. Sa inyong lahat, magandang araw po. Ako po si Rolando Apat Bines, ang ama ng huwarang pamilya na may 3 anak. Ang asawa ko po ay si Annalyn Labang Bines mula sa
Barangay Tandubuay, Bayan ng San Pablo, Probinsya ng Zamboanga del Sur. Ako'y humaharap sa inyo upang ipabahagi ang kwento ng pag-asa mula nang ako'y matulungan ng ating pamahalaan sa pamamagitan ng purpose. Ako po ay isang mangingisda. Ang aking asawa ay nag-aalaga at tagapangasiwa ng aming munting tahanan. Ang aking kinikita ay hindi sapat para tustusan ang pangangailangan ng aking pamilya. Kahit kapos, pinag-aral pa rin namin ang aming pamilya. Hindi naging madali mamumuhay. At maraming pagkakataon na kami ay kinukulang. Kailangan talagang dumiskarte para mabuhay. Kaya nagpalipat-lipat ang aking trabaho. Nagmamaniho ako ng habal-habal, nagkakalpentero, nagmamason, nagwi-welding, nag-electrician. Lahat ata na trabaho ay napasukan ko. Dahil sa sipag, tinatawag nila akong Jack of all trades. Sa totoo po niyan, ako ay nakagraduate ng BSMT Nautical. Dahil sa sariling sikap, nagprosigi akong makatapos ng pag-aaral para makatulong sa iba at makaahon. Subalit, hindi po ako pinalad dahil colorblind ako. Ngunit kahit colorblind, prosigido akong mabigyan na makulay at maliwanag na kinabukasan ang aking pamilya. Noong taong 2009, dumating sa amin ang napakalaking blessing ng aming pamilya. Napasali po kami sa listahan ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o Purpose. Dito nagsimulang na bago ang takbo ng aking buhay. Nagkaroon ako ng karagdagan na pangtustos para mapaaral ang aking mga anak. Ang pang-araw-araw na gastusin, nakatulong din ito sa pag-alaga at sa kalusugan ng aking pamilya. Ang programang Purpose ay napakalaking halaga sa aming mahihirap na pamilya. Noon, ang aming bahay ay gawa lang ng sawali. Ngayon, kahit hindi pa natatapos, ay kahit papano, naging konkreto na. Dahil ito ay gawa namin noong dumating ang tulong mula DSWD. Maluwag-luwag na kami sa mga gastusin sa aming bahay. Taong 2019, napili ang aming pamilya bilang huwaran pantawid sa aming barangay. Nanalo kami sa municipal, province, regional contest hanggang nakarating kami sa national level. Bilang haligi ng pamilya, ng tahanan, hindi lamang ito karangalan ng aking sarili, kung hindi, karangalan ito ng buong pamilyang Pinis. Dahil sa libo-libong miyembro ng Purpose, kami ang napili. Kaya proud na proud kami dito. Hindi ko masukat ang sobrang saya ng aking pamilya. Bilang pasasalamat, ako'y nangakong tulungan din ang kapwa. Ako'y magpapabuti sa aming barangay. Tumutulong na hindi humihingi ng kapalit sapagkat gusto kong maging mabuting halimbawa o ehemplo para sa aking mga anak.
Sa inyong lahat, ako'y magpapaabot ng taus-pusong pasalamat, lalong-lalo na sa ating mahal na Presidente, sa pagsasabatas sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Saludo po ako sa inyong maayos na pamamahala. Hindi mo talaga kami binigo sa iyong pangako tungo sa maginhawa at panatag na buhay, Tatay Digong. Hiling kunawa na sa pamamagitan ng pagsasabatas nito, marami pang pamilya ang gaya namin na matulungan ang ating pamahalaan upang maiangat ang kanilang buhay, magkaroon ng kapanatagan at kalooban. Napakasaya pong gumising sa umaga na bawat umaga na may pag-asa. At ito ang pabaon ng ating administration Duterte. Napakagandang ligasiya ito. Bilib na bilib talaga ako sa iyo, Presidente. Ang Ginoo magauban kanunay kanimo ug daghan kaayong salamat, Presidente Rodrigo Rua Duterte, ang tatay ng bayan. Mabuhay po kayo! Maraming salamat. Congratulations, Mr. Pinis. Before anything else, we'd like to invite our friends and fellow partners of our agencies and media to please join the virtual presser that's to be hosted by our very own ASEC JV Arsena just after the program. And as we are we're inching closer to the conclusion of our day one of the Legacy Summit. Once again, we'd like to remind our friends from the media and partner agencies to please join, same venue right here after the program, a virtual presser hosted by our ASEC JV Arsena. Also, we'd like to acknowledge the presence of our National Security Advisor, Hermogenes Esperon. Please give a round of applause to our National Security Advisor, Hermogenes Esperon. All right, we have been affected by, obviously, the pandemic for almost 2 years. Livelihoods were shaken, lives were lost, many fought hard to survive, and the Duterte administration has initiated for the majority of the Filipinos to be vaccinated against COVID-19. The government also provided social amelioration for those displaced by the pandemic. And the government continues its fight against the virus, and all of us must not let our guard down. On behalf of the National Task Force Chief Implementer and Vaccine SARA Secretary Carlito Galvez Jr., let us now call on Presidential Advisor for COVID-19 Response, Secretary Vince Dizon. Magandang hapon po. Good afternoon, everyone. Talk is cheap. Actions speak louder than words. Results speak for themselves. These three very famous quotes, I think, best describe the character of the Duterte administration, led by no less than President Duterte and all of his cabinet members and officials under his administration. Alam niyo po, I was very fortunate to have worked with the economic team and the Build team for 5 years. And I can tell you that under the leadership of the President, under the leadership of Secretary Sani Dominguez, Secretary Art Tugade, former Secretary and now Senator-elect Mark Villar, and of course our dear Executive Secretary Bingbong Medialdea, no one exemplifies those three quotes than the economic team and the Build team. So please, let us give credit where credit is due. And these are men who exemplify the best of public service. Also, before I begin the presentation on behalf of Secretary Carlito Galvez, I think we need to also look back 2 years ago, 2.5 years ago, at what struck not only the Philippines but the entire world. A once
in a generation pandemic that brought even the richest and most powerful nations to their knees. The Philippines suffered for 2 years together with the entire world. But I dare say, if not for the bold, decisive, and swift action of the President and the likes of Secretary Carlito Galvez, Secretary Ed Año, Secretary Del Lorenzana, and Secretary Francisco Duque, we would not be here where we are today. The first thing the President did when COVID-19 struck was he made a very bold and swift call to action. He called for an unprecedented whole-of-nation approach. He acknowledged, as the kind of leader that he is, who always wears his heart on his sleeve, he said, government cannot do this alone. Hindi po natin kaya ito. Mabigat. Mabigat ang pandemya, mabigat ang hinaharap natin. Para kayanin natin ito at para maibsan natin ang hirap ng ating mga kababayan, kailangan natin ang tulong ng lahat. And that unprecedented whole-of-nation approach, that call of the President, signaled an unprecedented cooperation between the government, the national government, the local government units, the private sector, and all our partner countries throughout the world. And today, on behalf of the national government, on behalf of the entire country, we want to thank, first of all, our partner countries, the United States of America, the governments of Japan, China, governments of Europe, Australia, and ASEAN for all your help. Maraming salamat po. Thank you very much. We also want to thank the private sector, who, in an unprecedented public-private partnership, in the true spirit of us coming together as one country, really helped the national government bring us to where we are today. Kaya po, mga kababayan, I just want to make a very brief report on behalf of Secretary Galvez and the entire National Task Force of where we are now. Where we are now is a far cry from where we were 2 years ago. 2 years ago, we knew very little on how to handle the pandemic. Like the entire world, we were brought to our knees. Our people got sick. Some, unfortunately, have passed away. Many of our countrymen and women have lost their jobs. Many of our small scale and medium enterprises have closed down. But because of us working together, we have managed to overcome, and now we are on our way to a full recovery. We always balanced health and the economy. Despite the many arguments, despite the difficulties that we faced in creating this very delicate balance, we have succeeded and we have prevailed. And to top that off, we could not have done it without the efforts of Secretary Galvez in really pushing our vaccination efforts. Alam niyo po, yung pagbabakuna natin, and today we are happy to report, lumampas na po tayo ng 70 million Filipinos fully vaccinated. Marami pong nagsabi na hindi natin maaabot yan. Naalala ko pa po, Secretary Charlie, marami po nagsabi, baka hindi tayo umabot ng 50 million pag natapos ang termino ni Pangulong Duterte. Ngayon po, happy kami na mag-report na may isang buwan pa po, lumampas na tayo ng 70 million. Our strategy was always based on science. Prevent, detect, isolate, treat, and reintegrate. That was our battle cry from the very beginning. Hindi po nagbago yan. And knowing that Secretary Galvez, myself, Secretary Año, Secretary Lorenzana, we're not doctors, we're not scientists, we always relied on the science. Never po tayong lumihis sa mga
rekomendasyon ng ating mga scientists, ng ating mga doktor. At dahil po dyan, nandito na po tayo ngayon. Tuloy-tuloy po tayong nagsasabi na ang pinakamainam at pinaka-epektibong proteksyon laban sa COVID-19 ay ang prevention. Ito po. Kaya po kahit na maraming mga bansa ang nagsabi na tanggalin na natin ang mask, sabi po ni Pangulong Duterte, hindi. Kailangan tuloy-tuloy pa rin po ang pagmamask dahil tuloy-tuloy pa rin po nandito ang COVID-19 at ito po almost 90% ang nagiging proteksyon na binibigay ng mask laban sa COVID-19. Ang detection po, alam niyo po, kami po ni Secretary Galvez at ni Secretary Duque noong February, nag-uumpisa pa lang ang COVID. Hirap na hirap po tayo. Siguro nakalimutan na natin. Pero noong February of 2020, we only had one laboratory. Isa lang po. I still remember the days when we had to send our COVID specimens to Australia to get tested. And it would take us 2 weeks to 1 month to get the results. But today, because of the efforts of the DOH, together with the private sector and other government agencies and local government units, from one lab in February, we now have more than 300 labs today, all servicing the entire country, and our tests from a meager 100 tests per day. Ngayon po ay nakakapag-test tayo ng 100,000 per day. Previous slide, please. Sa isolation naman po, alam niyo po, hirap na hirap po kami ni Secretary Villar. Tinawagan po kami ni Secretary Galvez. Sabi po niya, kailangan natin ng isolation facilities dahil grabe na ang hawaan sa mga communities. Wala po tayong ganun. We did not have one single treatment and isolation facility. But because of the efforts of the DPWH, other agencies of government and the private sector, we built facilities that accommodated close to 80,000 beds throughout the country in a matter of months. Napakalaking bagay po yan at yan po ang isa sa mga. Dito po si Yusek Emil Sidain, siya po ang inassign ni Secretary Villar ng yun. At makikita niyo po from stadiums to basketball courts to classrooms to tents, even here in the PICC. Nakagawa po tayo in a matter of months ng 80,000 beds. Treatment facilities po. Unprecedented po, dito po sa PICC, we set up the One COVID Referral Center, which used to be called the One Hospital Command. Dito po, tumatawag ang ating mga kababayan nung kasagsagan ng Delta surge, nung kasagsagan ng Omicron surge. Tumawag po ang mga kababayan natin dito para makahanap ng mga ospital, para po makahanap ng mga isolation facility. Nagtayo po tayo ng state-of-the-art facility nung una sa MMDA at linipat po natin dito sa PIC. More than 200,000 telemedicine transactions, consultations were done right here by hundreds of our agents who volunteered from various agencies of government and the private sector. Another slide, sir. And finally, because of the efforts of our economic team led by Secretary Dominguez, Secretary Carl Chua, and other agencies of government, because of our decisive, swift, and bold action over the course of the last 2 years, we were able to slowly but surely reintegrate our people back into the new normal after years of dealing with the pandemic. Dahil po dyan, nanumbalik ang trabaho, nanumbalik ang negosyo, nanumbalik ang transportasyon, nanumbalik po ang pamumuhay ng ating mga kababayan. At dahil po dyan, sabi nga ni Secretary Dominguez, 8.3% po ang paglago ng ating ekonomiya pagkatapos ng ilang quarter na bumagal ang paglago ng ating ekonomiya. We would not have been able to do this if not for the private sector cooperation as well. In an unprecedented public-private partnership, through the Test, Trace, and Treat Coalition,
we were able to work with our private sector partners to build labs, to build isolation facilities, to use pharmacies as vaccination areas. Alam niyo po, nakakatuwa. Sa Pilipinas lang po, nagkaroon ng bakunahan sa Jollibee at sa McDo. Sa Pilipinas lang po. Sa atin lang po nangyari yun. Nagkaroon ng bakunahan sa Jollibee, sa McDonald's, sa mga pharmacies, sa mga clinics ng doktor. At hindi po natin magagawa yan without the help of the private sector. Kaya maraming salamat po sa kanilang lahat. And finally, the vaccination program. The vaccination program met a lot of criticism in the beginning. Secretary Galvez, Secretary Duque had to endure months of criticism. Mabagal daw po ang pag-procure ng bakuna. Hindi daw po ready ang ating rollout. Pero po, to date, more than 200 million doses of life-saving vaccine have arrived in the country thanks to the efforts of Secretary Galvez and his team. 200 million doses po ang dumating na sa ating bansa. At more than 150 million na po ang napakuna natin sa ating mga kababayan. To date po, 70 million na po ang fully vaccinated. Pero, gaya po ng sinasabi ng ating mahal na Pangulo, hindi pa po tapos ang ating laban. Marami pa po ang hindi bakunado, marami pa po ang hindi boosted, kaya ang aming paulit-ulit na panawagan sa ating mga kababayan, sa mga hindi pa po nagpapabakuna, magpabakuna na po tayo. Sa mga hindi pa po nabuboost, magpaboost na po tayo dahil po ang COVID-19 ay nandyan pa rin. Alam niyo po, marami pong nagsabi na hindi po kaya natin ng Pilipinas na mag-roll out. But again, because of the whole of nation approach called by our President and by the heroic efforts of everybody, especially our healthcare workers, our LGUs, our agencies, and the private sector. Nung pong National Vaccination Days natin noong November, ang Pilipinas po ang pang-apat sa buong mundo na pinakamarami ang naiturok sa loob ng isang araw. Umabot po tayo sa loob ng isang araw, 2.8 million doses ang naiturok natin noong November. Pang-apat po yan sa buong mundo. Pang-apat po sa buong mundo. At ngayon po, tuloy-tuloy pa rin po tayong nagbabakuna. Pero hindi pa po tapos ang laban. At kami po ay may tiwala na itutuloy po ng susunod na administrasyon ang lahat ng ating mga ginawa at lalo pa pong paiigtingin ang ating COVID response. Dahil nandyan po ang COVID. Alam niyo po, may nababasa po ako, natatawa po ako sa mga ibang nababasa ko sa media. Meron po nagsasabi, tumataas na naman ang COVID cases. 200 na per day. Tumaas from 170. Alam niyo po ba kung ilan ang COVID cases sa Amerika ngayon? 150,000 po sa isang araw. Ang Pilipinas, 200 ang cases ngayon. Kaya siguro po, dapat po talaga ay paigtingin pa natin lalo ang ating COVID response at para tuloy-tuloy na po ang talagang paggising natin dito sa napakahabang bungot ng COVID-19 at tuloy-tuloy na rin po ang ating pag-unlad, ang pag-unlad ng ekonomiya, ang pagbalik ng trabaho, at pagbalik ng kabuhayan ng ating mga kababayan. Finally po, sabi nga po ng ating mahal na Pangulo, we must ensure that no one is left behind as we recover. Yan po ang paulit-ulit na sinasabi ng ating mahal na Pangulo, at yan po ang ginawa ng ating mga kawani ng gobyerno, ng ating mga LGU, kasama ng pribadong sektor at kasama ng ating partner dahil po nanawagan ng ating Pangulo nung umpisa pa lang. Sinabi niya, unlike any leader that came before him, sinabi po ng ating Pangulo, hindi natin kaya to na tayo lang. Kailangan nating magtulungan, kailangan nating magsama-sama. In the true spirit of bayanihan, yun po ang ating ginawa. Maraming salamat po at magandang hapon.
daughter ko, nagkaroon siya ng mild na upper respiratory symptom. Then by March 12, yung mom ko and pati ang dad ko, nagkaroon sila ng mild na ubusipon. Ang ginawa ko, tumawag ako sa office kasi part kami ng One Hospital Command Center. Na-testing sila. Doon na lumabas na positive lahat sila sa bahay. 3 yung namatay sa akin. So parang kung pinagbagsakan lang itatlo pa. Kamakailan po ay binuksan ang pinakamalaking isolation facility sa bansa na matatagpuan sa bagong layong Pilipino sa Parañaque. Ituloy ang hakbang ng pamahalaan at test, trace, and treat kontra COVID. Sinimulan na ng Department of Social Welfare and Development ang pamamahagi ng second tranche ng Social Amelioration Program. Sa Lunes na isasagawa ang COVID-19 vaccination rollout ng pamahalaan. I said it before and I will say it again. COVID-19 vaccines should be treated as a global public good and made available to all, rich and poor alike. No nation, no people should be left to suffer the ravages of this pandemic for whatever reason. So sabi ko sa mga kamag-anak ko noon, o ayan, nagsisimula ng magbaba sa community. Huwag nyo nang intayin magkaroon pa ng COVID sa inyo kasi kumbaga naranasan na namin. Ang nakita natin sa fast tracking ng vaccination, ang gusto natin is yung whole of nation, whole of government approach. Unang-una, naging steady na yung supply natin, more than enough para sa ating herd immunity target. Ang next achievement natin is sunod-sunod na 1 million plus ang ating job per day. Talagang kung titingnan natin, parang madali na i-deploy mo yung vaccine sa mga different areas. Pero considering that we have more than how many islands na talagang separated by waters, talagang isang yung challenge. Third na achievement natin is napababa natin yung mga kaso. Nakikita natin ito isang magandang ng ating mga presidente na hindi tayo pinabayaan. Nakita natin yung ating negotiation. I have very close because of the good relations that we have from China, from Russia, and also from US. Nakikita ko na meron tayong plano para sa mga, sabihin natin sa response. Gagawin ko lahat na para makatulong sa ibang tao. Sabi ko sa munting bagay na gano'n, yung sa pagkukonsulta ko, sabi ko gagawin ko para sa kanila. Pagbibigay po guys sa mga mahal ko sa buhay na namatay. Walang country na preparado para harapin yung pandemya. Kahit mali tayong country, mahirap pa tayo, natutugunan na natin yung pangangailangan natin na kailangan tugunan para sa pandemya. Yun lang, kumbaga, dapat masayan tayo, maging proud na tayo. Let us now give the floor for COVID-19 response beneficiary, Dr. Ellen Mutia. Magandang hapon po sa inyong lahat. Para po sa ating kagalang-galang na Pangulo, President Rodrigo Duterte, sa ating distinguished guest po, sa lahat po ng naririto sa Legacy Summit. Ako po si Ellen Mutia, isang doktor at namumuno po sa Health Emergency Management Unit ng Department of Health, Metro Manila Center for Health Development. Ako po ay isang anak at kapatid. Ako po ay natutuwa dahil nabigyan po ako ng pagkakataon na mailahad po yung nangyari sa pamilya namin upang makahikayat po ng ibang tao para po tapos na po natin ang ating kinakaharap na pandemya. Noong nakaraang taon po, March 2021, ang buong pamilya ko po ay nagkaroon ng COVID. Lahat po sila nagkaroon po ng mga komplikasyon, 3 po ang namatay. Una po dito ang aking ama noong March 16, sinundan po ng aking ina noong March 19 at nung huli po ang aking kapatid po na nag-iisang lalaki noong March 23. Ako po ay nagkaroon din ng COVID at na-admit sa ospital. Umabot po ng 2 buwan bago po ako nakabalik sa trabaho kahit po hingal na hingal po ako at nanghihina po gawa ng COVID. Marami pong serbisyo na ginawa po ang gobyerno at nailahad na po yun kanina. Pag hintulot nyo po, nabanggitin ko pa ang mga ibang serbisyo na hindi nasabi. Ang gobyerno po natin ay nagkaroon ng emergency hiring upang magpadala po ng mga medical personnel sa lahat ng parte ng bansa, sa lahat ng region po, upang madagdagan po ang mga nag-duty sa ospital at mga facilities. Nagbigay po ng PPE, mask, alcohol at iba pong pangangailangan.
Nagkaroon din po ng COVID compensation para sa mga trabahante po na nagkaroon po ng COVID, yung mga ating healthcare frontline workers po. Tapos po, meron din po tayong malasakit center sa lahat ng ospital po. Ito po ay malaking tulong sa amin sapagkat 5 po kami na ospital noon at wala po kaming binayaran, gawa po ng no balance billing. At higit sa lahat po, ang pagbibigay po ng libreng bakuna. Gaya po ng sinasabi ng ating Health Secretary, Francisco Duque III po, ang bakuna ay ligtas, epektibo, libre at nilalaan po para sa lahat. Kung ang aking magulang po ay mabot sa pagbabakuna, malamang po buhay pa po sila hanggang ngayon. Bilang pagpapatunay po sa kahalagahan ng bakuna, meron po akong kaibigan, 13 po sila sa kanilang pamilya, at lahat po ay nakasurvive sa COVID dahil po sila po ay nabakunahan. Marami po ngayon mga healthcare workers ang hindi na po nagkakaroon ng sakit ng COVID, gawa ng nakumpleto po nila ang kanilang bakuna at nabigyan din po sila ng booster. Ako po at ang mga kapatid ko at ang aming mga pamilya po ay nagpabakuna po sa COVID dahil alam po namin na ang pagbabakuna sa COVID ang tanging paraan po para matapos po ang ating pandemya. Kaya malaki po ang aking pasasalamat sa ating Pangulo at sa Administrasyong Duterte, sa National Task Force at sa lahat po ng frontline workers sa pagtulong po nila sa pagbabakuna po. Hindi po sapat ang pasasalamat lang po dahil sa serbisyong inyong patuloy na ibinibigay po. To lose is to gain at nawala po ang aking pamilya, ngunit pinagtibay po nito ang aking dedikasyon po para tumulong po at patuloy ko pong ilalahad ang nangyari sa pamilya ko upang makapagkumbinsi po na magpabakuna po ang ibang tao at magpa-booster din po dahil dagdag na protection po ang booster. Alam po natin na dumarating ng time na bumababa po yung immunity binibigay at kailangan po ang booster para masiguro po natin na mahihinto po natin ang pandemya dahil as a nation, we heal as one. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat. Thank you so much, Dr. Ellen. Your resiliency is such an inspiration, and kudos to all the hardworking men and women of the national government who, up until now, are tirelessly working to stir our way out of this pandemic. You know, JC, hearing the report of Secretary Vince Dizon towards the end of today really sort of wraps up the achievements of this government. We heard about the infrastructure and the soft programs, but I think the COVID response, as he said, is the reason why we're still here. So thank you so much to the cabinet secretaries and to the Duterte administration for this. Truly something that we should all be proud of and really thankful of. And apart from Secretary Dizon's highlights on our COVID accomplishments, a lot of exciting new things, a lot of exciting output reported as of day one of our Legacy Summit. And you, Daphne, you and I, we were sitting at the back, and each and every report was as stellar as it is rightfully reported right here today. Just the subway alone is something that we are really looking forward to, Secretary Tugade. Thank you. We'd like to thank everybody. We're almost at the home stretch of day one of our Legacy Summit. We'd like to remind our friends from the media and our partner agencies to please stick around. Right here at the same venue, we will have a video presser facilitated by none other than our ASEC JV Arsena. And Daphne, I think it is really worth to note that we could, thank each and every each and every department, each and every secretary that has reported the good news for day one of our Legacy Summit. But of course, we'd like to thank first and foremost Secretary Martin Andanar, our head of PCOO, Secretary and Acting Presidential Spokesperson. Maraming salamat, Secretary Andanar. Executive Secretary Salvador Medialdea, sir. Maraming salamat, Executive Secretary Salvador Medialdea, our Secretary for Department of National Defense, Secretary Delfin Lorenzana. Thank you. Infrastructure and Development Under Secretary of DPWH.
Okay. There you go. It's our infrastructure development, of course, on behalf of Secretary Roger Mercado, our Undersecretary Emil Sadain for DPWH, as well as our Department of Transportation Secretary Arthur Ducate. And then, of course, Economic Development Secretary Carlos Dominguez III, Department of Finance. yes, and our Acting Secretary Jim Sampuna for the Climate Change Adaptation and Mitigation and Disaster Risk Reduction, as well as DILG Secretary Eduardo Año, and DSWD Secretary Rolando Bautista. and of course, for COVID-19 response, our Presidential Advisor for COVID-19 response, Secretary Vince Dizon. Congratulations. Let's give a big round of applause to our first batch of good news reports, our stellar cast of our secretaries, each and every department, giving us the good news for the day one of Duterte Legacy Summit. And we were also joined again by a lot of our special guests, our luminaries, Her Excellency Ambassador Joharia Wahab of the Brunei Embassy, Mr. Kahirul Hazwan Noor, Deputy Chief of Mission of the Brunei Embassy, His Excellency Ambassador Songkhan Wang Muninthon of the Laos Embassy, His Excellency Ambassador Agus Joho of the Indonesian Embassy, Mr. R. Kusuma Pradopo, Minister Counselor of the Indonesian Embassy, Her Excellency Ambassador Betty Palazzo of Papua New Guinea Embassy, His Excellency Ambassador Wang Hoi Chung of the Vietnamese Embassy, and His Excellency Ambassador Ilan Fuss of the Israeli Embassy. We also have with us the Charge d'Affaires of the U.S., Ms. Heather Baryava, the U.S. Embassy Political Section Representative Ms. Marjorie Gadi, His Excellency Ambassador Koshikawa Kazuhiko of the Japanese Embassy, Ms. Masahiro Nakata, the Minister for Economic Affairs of the Japanese Embassy, His Excellency Ambassador Songkane. As mentioned, Ambassador Songkane, of course, from the Laos Embassy, and we have our political officer, Canadian Embassy, Mr. Peter Wright, His Excellency Ambassador Peter Kell, for our ambassador from New Zealand Embassy, and as well as Mr. Tim Given, the Deputy Chief of Mission for the New Zealand Embassy. Ladies and gentlemen, earlier, I think we have a special live treat for all of you. You heard this when the video was playing, but we're talking about this, and it's the common theme. It is Tatak Duterte. And then, of course, our Cabinet Secretary, Melvin Matibag, is right here present for all of us. And just to wish everybody congratulations, as well as officially close our day one before we present to you our feature band playing Tatak Duterte for today. Once again, ladies and gentlemen, our Cabinet Secretary, Melvin Matibag. Uy! Kain. Kain mo na to. Akala niya pagkain ka My mo. colleagues in the cabinet, led by Executive Secretary Salvador Mejaldea, members of the Diplomatic Corps, our friends from media, and of course, fellow government workers and other partners and stakeholders, ladies and gentlemen. We prepared a long speech, but we heard so much from the 6th cabinet cluster, and I think they've already said enough. What is a Duterte legacy? Ano po ba ang pamana sa atin ng Duterte administration? We heard testimonies from the people who benefited from the projects and policies that was implemented by our government. And maraming salamat po, Pangulong Duterte, for doing and fulfilling your promises. Tama po yung sinabi kanina ni Sec. Vince Dizon na action speaks louder than words. And I think considering that we have a pandemic, our economic team have done very good job. The Build project was there. The vaccination, we are being criticized when we started the rollout of the vaccination, but we proved that we have done everything right for our country. And to end this speech, I want to share the latest numbers of the President.
73% approval rating, 8% disapproval, 0 approval rating in Northern Luzon, in Eastern Visayas, and in Mindanao. Siguro ito po yung patunay ng Duterte legacy should live in forever. And let's make sure, and we will make sure that the transition of this government, na yung mga pamana at ang legacy ng Pangulong Duterte ay may pagpatuloy at maprotektahan. Maraming salamat po sa inyong pagdalo, and we are hoping to see all of you tomorrow. Magandang hapon po. Once again, ladies and gentlemen, our Cabinet Secretary, Mr. Melvin Matibag. Home stretch, that about wraps up our day one, of course, of the Legacy, Duterte Legacy Summit. We wish you all well. We'd like to encourage everyone to please stay, especially our friends from the media, our partner agencies. The virtual presser is coming up next. And now, as we close the day one program, we leave you with Joshua Bondoc and his band performing Tatak Duterte. Have a good afternoon, ladies and gentlemen. Maraming salamat, Pangulong Duterte. Maraming salamat sa mga nag-attend. Ito na ang closing song namin para sa inyo, ang Tatak Duterte. Ikutin mo ang Pilipinas. Tingnan mo ang mga binago niya. Basta Tatak Duterte, ikaw ang panalo. Basta Tatak Duterte, ikaw ang panalo. Parang kailan ang bilis ng panahon, 6 na taon, tila isang pitik. Nakahapon yung ganda, iba na ngayon, gumising ka na sa makaabas. Para ako, umangat na ang buhay, pangarap mo ay nagkakulay. Noon imposible, ngayon libre. Wisyon, irigasyon, pagkatugan, libre yan, basta inataynigo. Sino mag-aakala? Drogas, krimen ay mababa. Buhay mo, inuuna niya sa iyang sigas at anatag ka pa. Ikutin mo Pilipinas. Tingnan mo mga binago niya. Ibandera, mga pagbabago. Yan ang pamana ng Pangulo. Ikaw ang panalo. Duterte, ikaw ang panalo. Ang dating pangarap, nagkatotoo. Hindi na bago ang iyong pangako. Lumitin ang buwis ni nanay at tatay. Umahon pa ang aming buhay. Matapang at tatak kamao. Ilan ba ng mga siwalit sinigang mapayapa sa Mindanao? Malinis na ang Islang Boracay. May malasakit sa mga may sakit. Loksahon na sundal at pulis. Bago bakuna ang sagot niya. Tapang tayo, huwag kang mag-alala. Sino mag-aakala? Krimen ay mababa. Buhay mo, Inuuna niya kanyang pagkas at manatag ka pa. Tara! ikutin mo Pilipinas. Tingnan mo mga binago niya. Ibandera, mga pagbabago. Yan ang pamana ng Pangulo. Basta Tatak Duterte, ikaw ang panalo. Basta Tatak Duterte, ikaw ang panalo. Pagkanan mga proyekto sa tulay, airport at puerto. Yan ang pamana ng pagbabago. Galing at malasakit sa mga Pilipino. Sumuoy para sa OFW. Natulong sa may hirap, inuulan mo para sa bayan. Di ka sumusuko. Sino mag-aakala? Drogas, krimen ay mababa. Buhay mo, inuuna niya. Iyang ligtas at manatag ka ba? Tara, ikutin mo Pilipinas. Tingnan mo mga binago niya. Ibandera, mga pagbabago. Yan ang pamana ng Pangulo. At salamat, Pangulong Duterte! Sa mana ng pagbabago, ikaw
pinapanalo. Bagong-bago para lang sa'yo. Bagong-bago para sa Pilipino. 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 Maraming salamat, Pangulong Duterte. Para sa mga iniwan mo, para sa mga taong bayan. Ikaw po talaga ang tatay. Maraming salamat. Good afternoon, may we request all the guests who will be attending the virtual infrastructure projects. We will make a few years the golden age of infrastructure in the Philippines to enhance our mobility and connectivity and thereby spur development of growth on equitable in the country. In other words, we're going to build the future. Project of the century. World-class underground transit. Major mass transport.